Okay guys, round 2 at babay check ulit tayo. Ano lang po to, update lang. Ang babay check po natin si Kuya Rayo ng Angono. Nakita ko lang po sila rito, nagpapahinga. Dapat si Dave lang po ang babay check natin. Pero since nandito na sila, eto na po, tirahin na natin napakaganda niyang cohesion. Kung napanood nyo na yung previous vlog natin, ito po yung pinag-check natin sa Angono Lake. Wawa. Wawa pala, Wawa. Wawa. Nakaset lang po siya, kinabukasan nagulat ako, nag-ride kami ng Binangonan. Pililian, naka-cohesion na agad. Ganun po siya kabilis mag-upgrade. Saan mo nabili ang cohesionizer A? JRC. Magkano yung ganyan? 10.5 sa kanila. Nga pala bakaran muna tayo, history, paano ka nag-start mag-fix eh? Kailan pa? Kailan, ano ba? January ako nag-start eh. Anong bike mo dati? Road bike, MTB, BMX? MTV. BMX. Siya kasama ko siya sa BMX eh. High school BMX. Ano pangalan mo kapal? Mr. Shrapa? Ito si Mawel. Siya kasama mo BMX. Ilang taon na kayo nag-BMX? 4 years no? 4 years. So kayo yung mga lumilipad sa Angono? Oo, funny up, 180, 360. Mga street sa mga jump sa Bisemp lang. So, ilang months ka pala ngayon nag-fix eh? Bali, from January hanggang ngayon, 8 months pa lang. 8 months pala. Bakit ka nag-fixie naman? Sino may mga kapitbahay ka na ba na nag-fixie? Hindi, ang gusto ko talaga sana road bike. Kaso medyo pricey kasi road bike eh. So, tinry ko muna, halos similar din naman sa road bike. Pero yung setup mo, para ka na nag-road bike. Balik lang natin guys, oh. Yung wheelset na ito, hand-built in Manila, gawa po ng CNC Carbonation Cycling. Tapos ang HQ nila sa Pasig, abangan nyo po, mag-vlog kayo dyan kapag pwede na. 20, magkano pang-build nito? 26, rim set pa lang yung guys ha. 60mm, tama ba? 60. 2024. Tapos ang hubs na ginamit, Novatec. 26. Ilang months yan bago mo nakuha? Ano lang, 5 days lang. Masilis. Siguro hindi lang gawa nila. No. Kasi in-order ko siya ECQ pa eh. Bakit mo naisipan carbon rims? Ano ito palagi na redo? Kasi guys, kung na-dyan ang redo print sa YouTube, puro mga naka-carbon 60mm yung mga rider doon. Yung mga lumiligo mga ganun, no? Kulang na lang sumayad. So bakit ka nag-carbon? Anong naisipan mo? Para mas papo yung facing? Gusto, trip ko ako Bala talaga ko rin kumarera. Okay. Yun, isa na yun. Pangalawa na yung kumarera. Tapos, nakapag-karera ka na ba? Inabot mo ba yung mga previous natin bago mag-lockdown? hindi, pero napanood ko yung kuya, yung Ronda Pio. Yan. Balibagan, nakita pa pa yung balibagan doon. The Vision, shoutout kay Doc Abet Paulino, saka kay mga tropa niya. Hindi, iba pa yun, mga bagets yung mga bagets. Oo, bagets. Napakasarap lumaro din guys. Kung naiinip kayo, check nyo na yung YouTube channel natin, search nyo lang Ronda Pio. Malupit na karera yun. Tapos, ano pang update dito? Ito pa guys, bagong upgrade. Sa manabili ang 130mm na EC90 Easton stem. Online lang sa marketplace. Sa tao lang eh. Search mo lang siya. Oo, nachambahan ko ano lang. ba gamit mo dati? 110, 120? 120 na negative 17 the project. Okay. So, bakit mo naisipan mag 130? Kasi yung frame ko maiksi sa akin. Teka nga pala, bakit ka nag-size 52? Anong height mo? 6'1". 6'1", tapos size 52. 52. Pag 6 footer ka size, dapat ang size ng premium 56 pataas, 56, 58. Bakit ka nag-size 52? Ano nangyari? Di ba? Ulitin ko lang, yung set spike niya po naka-size 54. Tapos nung nag-alo na siya, nag-upgrade, lumiit. Bakit? Hindi ko rin alam eh. Nagandahan lang ako gusto siguro sa alam ko na, tinero niya guys, tinero niya matte color, tapos prostheticals. Terno siya eh. Kaya ako size 52. Pero wala ka idea na malit sa iyan. May idea ako na, ang nasa isip ko, konti lang difference. Kasi 54, 52. Tapos kung pagdating ko sa bahay, sinukat ko siya, ang laki pala ng napakataas guys. Yung size 52 para sa mga height na yan. 5'6", 5'7", 5'8". Ako 5'8", naka-size 52 tayo na slope. So siya size 52 kaya ayun, taas. Pero okay lang, hinabot niya naman sa stem na 130. Kaso medyo maliit pa rin tignan, di ba? Mas maganda size 54. 56. Tapos, let's do that in case of the project. Ay, matanggal ate kasi. The project, yung bottle nila, bottle water, 1 ka na to, 180 yata no? 250 na makaganda guys na magpili nyo sa Arpapa Caloocan at meron din sila online at kung nakakita kayo ang source ng the project component si Jordan Romobio. Okay yung binili kay Jordan Master Romobio. Jordan. Tapos ang ano nyo po, battle cage,
din. Sa project din. Kaya sa bata project din itong battery mount? Between. Oh, between guys, Decathlon. Decathlon. Magkano yung ganitong mount? Chinek ko siya online, parang 250 siya. Saan ka bumili? Alabang, Masina, Penisitas? Hindi, nung kasama siya sa set ko na nung binili ko yung bike ko na siya, kasama na siya. Kumbaga binili mo yung set bike mo dati, Na second hand? una, oo. May kasama. Tapos ano lang siya, Paano mo nabili yung set bike? 8K, halos 1 week lang siya nagagamit. Mura na yan. Magkano daw, Kasi- magkano daw pinuunan ko ba yun? Tataka mo ba yun o nakita mo Sa na? Tagang Marikina Taga na Marikina. Ang buo niya daw ng ano, ng 12. Tapos binenta ng siguro emergency ba yan? Ano eh, parang ganda yun eh. Kasi yung mga tropa niya nag-MTV, kaya binenta niya din. Hindi na uso to. Tapos guys, ito, P6 to. P6, napakatulid. Ano to? P6 Arione 00 full carbon. Parang kilala ko to ah. Iba to. Saan mo nabili to? Ano lang ito eh. Online ko din? lang sa, hindi sa kaibigan lang. Kaibigan. Magkano ganito? Hindi ko sure, pero nakuha ko sa kanya ito ng 100,000 legit ba o copy? Ay, yun, hindi ko sure. Kasi yung pag full carbon, 10,000 pataas. Siguro replica. Meron full carbon. Oo, full carbon. Kaso hindi natin Pero, malalaman. Sa sobrang galing ng mga Chinese ngayon, hindi na natin malalaman yung legit sa replica. Pero pag inupaan mo to, di ba? Komportable naman. Huwag na mabagsak kasi delikado pag mga ganito carton tailings pag bumagsak. Baka di mo pansin, magkakarak agad. Kagaya sa mga drops pag naka-carbon ka, delikado. Tapos, ito nga pala, piplex din natin. Saan nga nabili itong speedometer na to? Lazada. Lazada, magkano ganito? SOS, 1.6. G+. 1.6 lang? 16 GTS. Nako-collect na ba sa Strava to? Nasising? Pag Ano in-upload siya? mo? Nakasing siya sa mismong app niya, tapos rekta So Strava. pag in-upload mo sa app nito, direct na Rekta na sa Strava. 1.6 lang case oh, sa Lazada. Lazada. Ito na yung pinakamura. Yan yung pinakamurang maganda. Ay, may mas mura pa, cat eye. Pero yung parang Teka basic lang siya. Wala siyang, hindi siya pwede ising sa Strava. Oo, ano lang siya yung talagang speed, time. So hey guys, balance. ito marirecommend ko sa inyo pinakamura sa mga mahilig mag-Strava dyan. Kung gusto nyo hindi nagagamit ng cellphone, mabilis kumain ng yung cellphone Oo. battery. Saka sa, minsan sa GPS, mainis kayo, naka 100 km kayo. Pag-check nyo sa Strava nyo sa cellphone, tumalon, naging 50 km na lang. So bibili kayo ng ganito. Anong pangalan ulit? Ano? Exos. XO S G+. 1.6 lang guys oh, sa mga Strava ano dyan, Warrior. Bili na kayo nito. Black and white lang ano? Ano yung pinaka magandang klase? With color. Ano lang siya, black lang siya talaga eh. Ito lang talaga. Oo. Kasi sa IG Sport, ang pinakamura, 2.5, IGS 10 ata yun, black and white din. Tapos maliit lang din. Yung sumunod, IGS 50, 3.5. Yung sumunod, IGS 20, 6.5. Tapos yung sumunod, hindi, 618, 6.5 ata. Tapos 70 yung latest na 620. Halos pare-pares nung, pero kung budget friendly ito, XOSS sa Lazada, 1.6 lang. Yun lang. Bakit nga pala may preno? Nag-ano kami, nag-umakyat kami ng Masinag tsaka Buso-Buso. Eh, gusto ko mag-enjoy. Nung linggo. Oo. Nakita ko yung my day nyo. Namundok. First time nyo umahon ng Buso-Buso? Nung linggo na yan, first Walang time. salita? Wala. Pero ang ganda lang kami sa puro bulaluhan doon. Ang ganda lang. Inabutan niya ba yung Sea of Clouds? Doon sa gas station? Ay, hindi na. Ay, Ano hindi na na eh, kayo late na kami. Ano oras na tayo nun? Mga 8 no? 8 na. 7 yun. 7 to 7:59. Sakto 8. Wala na yung pagdating yun. Okay, Sakto. next Sunday ulit. Dapat pupunta talaga ako doon kaso pag-isig ko umaga, naka-ready na tayo. Yung bala ko, put-put na pala. So ayun, nag-city ride lang ako at pupunta tayo kay Tony Pets. Ano pa ba i-flex natin dyan? Battle. Ito guys, tools. Kailangan nyo din to sa mga mahilig magbiyahe para wala naman yung Interior. wala naman yung likod nyo para relax lang kayo. Bibili kayo ng ganito. Saan nakakabili ng ganito mga Ito, kaya po lang to. sa bangketa? Mga tagka 200. Anong laman nito? Patch kit, tapos dalawang interior. Napakahalaga niya. Sa mahiya kayo sa mga kasama nyo, magdadala kayo ng tools. Lalo na ng interior. Kayo aasa sa mga kasama nyo. Para pag naplatang kayo, hindi kayo magmumukhang kawawa sa sulok. Dadala kayo lagi ng tools. Basket, mandikit, saka tire level. Dapat lagi Boy Scout, lagi handa. Tapos ano pa ba? Helmet guys, Abus, napakaganda oh. Baka nagtatanong ko kayo, magkano to? Magkano mo na-score yan sa nabili? Paano ba to? Kasi regalo lang sa akin. Regalo lang. Oo. Online din nabili yan. Di ko din alam kung legit o class A lang. Pero Wala ganda. akong ano. Search nyo na lang, Abus. Ang legit nito, 10,000. Siguro ang replica nasa 3,000 pa baba. Mga ganun. Yung shades mo, maganda rin oh. Saan mo nabili yan? Ito generic lang, Lazada. Lazada. 500, 250. Ano? May
158 lang to. 158, Oo. napakamura. Bukatin mo nga. Solid yan. 158 lang guys, so tingnan natin kung gagawa po ako. Boom! Napakasarap sa mata. Oh, balik ko na sa'yo. 158 lang guys, so ano siya search nila para sa mga balang kumin yan? Ano ba? Anong search ko ng DP? Ito lang, cycling glass. Cycling glass, cycling shades. Cycling shades. Para ka na rin. Ano siya eh, yung style niya ginaya sa Oakley na... Ito ba yung suot ni Sagan? Diba? Hindi, iba. Basta guys, search nyo na lang, cycling shades sa generic Lazada. 150 lang guys. Huwag na kayong bumiling mahal na shades. Masisira din naman. Yung original, katagalan, nag-fade din. So dito ko nila sa replica, binigay 5 pang araw-araw. Totoo yun, iba-ibang kulay Para pa. iba-iba outfit mo, ano kayo babagay sa akin, diba? Di man halata yan eh, mas maganda protektado yung... Pwede na rin to pag mamamalengke kayo, di ba? Hindi nyo na kailangan mag-ano, hindi na kailangan magsuot ng face shield. Totoo, pinapapasok sa mall pag kahit basta malaki yung shades mo. Siyempre, bago matapos yung video natin, reflex natin, no? Dijon, saan mo napili yan, Dijon? Legion 4A. Umersan mo na. Dijon Team LA, yung mga team nila... Kiki Trace. Nakalimutan ko, wait lang, ano pangalan na? Williams William Brothers. Yung mga lumalaro ng Red Dog Print, ng mga 2016, 17, 18, no? Sila mga nagdo-dominate pag Red Dog, pati sa Los Angeles, sa North California ata sila yung mga siga doon, mga road racer, mga William Brothers. Saan mo nabili yan? In-order mo ba sa kanila yan? Online lang, replica lang. Yun o, shoutout kay William Brothers, saka kay Miss Joyce Monton. Joyce Monton ba? Yung nakaka-ride nila yun nasa California ngayon. Magkano yung order mo ng ganyan para sa mga idol din ng mga William Brothers? Sa ganito, nakuha ko siya ng 500 kasama 500 lang? Kasama shipping. Small. Medium. Extra small to eh. Extra small. Order rin ako. Ito rin guys, anong rin pala to, extra small din. Medyo nagdadahitan tayo, kaya sakit sa akin. Nga pala, baka magtatanong, saan galing to Chrome? Ito po yung competitive jersey pag may mga pa-event. Around the world, mga Aligat, Criterium. So, hindi po nabibili to, kailangan nyo paghirapan. Napalalo na natin ito last year, ang anniversary ng Pusakali. Ang venue natin sa Makati, makwento ko lang, sa poblasyon. Ang mga checkpoint, Tarayon, Build Cycle, BGC, Kali Buting, Kali Taytay, tapos yung venue dati ng Ultraman, tapos pabalik ng Rockwell. So, ito tayo nakakuha. Dalawa po to, isang pang fixed gear saka isang pang road bike. Hindi lang, share ko lang. So okay na ba tayo kapatid? Okay. So yun, biglaan lang to. Nakita ko lang dapat talaga yung babay-check natin si kapatid Dave lang. Ayun, shoutout sa cameraman natin. Maraming salamat ha. Uwi na guys. Bye-bye!